Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao Metro and Mega Manila. It's a Feel Good Thursday. Hi, partner! Hi, partner! Hi, mga kabisyo! Ang tawag dyan ay blusang itim. Yes. Yung mga nakaka-relate sa mga salitang blusang itim. Yan. Ito po ay indikasyon na kailangan na may mga anak ka na. Ibig sabihin, medj, may edad ka na. Yan. Alam na mga batang pinanganak ng o lumaki ng dekada 80-90. Correct. Ang salitang blusang itim. Totoo. Ang ganda ng apakaganda ng pelikulang yun. Oo. Isa sa mga talagang tumatak na pelikula ng mga bata tayo. Kasi yung mga Diba pelikula... siya pusit yun? Oo. Yung bida doon. Kaya nga itim, di ba? Kasi puset. Kaya tumatak siya. Hindi, pero totoo, di ba? Talagang yun yung very isa sa popular. isa sa mga talagang popular na mga films noon, yung Blusang Itim. So, syempre, kung bata ka pa, di ba? Hindi ka masyado nagkaka-relate, di ba? Ano yan, eksena yun na kapag ka nagsusuot siya nung particular na blusang yun, yung tsaka gumaganda. Yan. Di ba? Sana talaga yung gano'n, no? Sana may ganun damit talaga. Oo, pero sana. Marami namang damit talaga na nakakaganda. Correct. Nakaka-enhance ng kagandahan. Totoo naman din talaga. At nung mga panahon niya, hindi mo may isip na pwede maging instant ang ganda eh. Diba? Pero ngayon, instant na ang ganda. Oh, yes. As in, talaga naman yung filters. Sandamukal. Ang daming nadadaya. Ang dami. Alam mo, meron na tayo isang tambalanista na nag-pass by lang yung kanyang message one time. Basta ang kinikwento niya doon, Dear Nicole and Chris yun eh. Sabi niya, ang eksena niya was, meron siyang ka-chat, as in nakaka-video, pero nung nakita sila, ang layo doon sa chat at saka doon sa ka-video. Yung pala may ginagamit na filter. So may filter Ang na rin galing pala. naman. May filter na rin pala nung habang may kausap. Yung live Oo. interaction na video. Alam mo, parang hindi naman din nakakapagtaka. Sabagay. Parang lahat naman posible na talaga ngayon. Ako basta Oo. ginagamit ko lang ano ba yun nung app yun? Diba? Remini. Basta ako, partner, walang aamin. Basta ako, hindi ako aamin, di ba? Di ba yun sa TikTok na nga lang, instant din yun eh. Instant Every yun. time na maggagawa ka ng content sa TikTok, grabe no, ang liliit na mukha, ang kikinis, Ang bibilog ng mga poreless, mata, correct. Ang tutulis ng mga ilong. Oo, na parang ang gaganda at ang pupogi naman ng mga TikTokers. Diba? Pero pag kilala mo ang ilan sa kanila at talaga nakikita mo ng madalas in person, sasabihin mo, medyo malayo naman talaga. medyo may kaunting kalayuan. Pero hindi naman all the time nag-filter yung mga tao dyan, di ba? Oo. Pero sa madaling salita, dati kinakailangan pang may pelikulang fantasy na blusang itim. As in, kailangan mo magsuot ng isang particular na blusa para gumanda. Ngayon, ang instant na talaga ng ganda. Agree. Di ba? Filter lang, wagas na eh. At saka ako, partner, yung isa sa mga tuwang-tuwa ako na kind of feature sa mga cellphone, yung na-erase mo lahat ng mga tao sa paligid mo. Promise, yung object eraser na tinatawag. Grabe, no? Kasi dati, partner, ko, halimbawa, mapupunta ka sa isang tourist spot, ganyan. Maghihintay ka pa na medyo kumaunti yung mga tao o kaya pupunta ka ng alanganing oras para hindi masyadong maraming photobomber, ganyan. Ngayon, hindi ko na siya concern. Totoo. Oo, kung unless Madali talagang... madali na magtanggal ang mga taong Ang bilis. ayaw mo eh. Sana ganun na lang sa tunay na buhay, no? Pag may mga gusto kong tanggalin, kunyari sa opisina, ayaw mo na siyang makita, di ba? Erase lang. Correct. Kunin ang object eraser. Tama, di ba? Pindot-pindot, i-erase silang lahat, ganyan. Yun isa sa mga mapanlin lang sometimes kasi alam mo naman talagang yung lugar na yan matao. Tapos biglang walang katao-tao sa likod, object eraser, di ba? Kaya nga, you don't believe everything that you see on social media. Sa totoo lang po, yun. mga kabisyo, kasi hindi po lahat ng nandyan nakapost, nakakaption na ay totoo. Correct. Ang daming mga
misleading and deceiving na mga items on the articles, pictures, videos online. So wag tayo basta-basta naniniwala. Correct. Grabe lang talaga kung titingnan natin mga kabisyo, no, yung evolution din. Ginawa yung blusang itim na yun kasi yun lang yung parang naiintindihan pa ng mga tao nung panahon na yun. At yun yung posibleng makarelate ang mga tao sa pangarap na magkaroon ng kagandahan. Tama. Instant kagandahan. Kailangan fantasy ang eksena, di ba? Pero ngayon hindi na siya nag-evolve. imposible. Hindi mo na kailangan ipagbidahan ng blusang itim kasi True. pwede kang maging pogi at maganda sa isang pindutan lang. Correct, di ba? Pwedeng makinis sa isang filter lang. Diba? Real time. Truth. Grabe talaga na magulat ka. Uy, ang ganda talaga niya ngayon. Oo. 'Di ba? Sa picture lang, Tama. sa video lang. Pero wag naman din po masyado yung filter kasi minsan nakakalungkot po talaga sa tunay na buhay. So is it a good thing or a bad Both thing? naman. Parang naniniwala naman ako, partner, na lahat po lahat ng susobra hindi na maganda. Oo. Diba? Kung sobrang kaka-filter mo na sobra kang pabata, tapos pag nakikita ka parang nagugulat sila. Hindi na maganda yon kasi panlilin lang na ang tawag dyan, di ba? Tsaka nililin lang mo din yung sarili mo. Pambubudol. Correct. Totoo. Ako sa akin, it's a good thing. Pero good thing din talaga siya. Ano yun, katuparan ng aking pangarap. Totoo naman din. Both, parang Diba? sa akin, good and bad yan eh. Oo. Bad kung gagamitin mo na siya ng sobra-sobra. Pero good if it's to your advantage. Diba? Yes. Ito yung dahilan kung bakit meron ka mas madami ka nakaka-chat. At yung mga Oo. nakaka-chat mo yun yung dahilan kung bakit ka nagiging happy. I think it's a good thing. Tama. Diba? Pero hanggang kailan ka magtatago sa likod ng mga filter na yan? Hindi, legit na tanong. Hanggang kailan ka magtatago? Yung mga tao tuloy nag-iisip na ngayon. Hindi kasi, in a way, medyo may pagtatago din doon sa mga filter Oo. eh. Diba? Hanggang kailan mo maitatago ang katotohanan? Oo. Kasi syempre, 'di ba? Gusto mo lumevel up yung relationship. So yung mga chatting, makilig-kilig, gusto mo naman in all fairness, gusto mo naman na magkitaan din kayo, magkapaan, 'di ba? O paano Oo. malalaman ng tunay na kung lagi ka nagtatago sa likod ng mga filters. Pero ang kagandahan naman doon, at least nabibigyan ka ng chance na makilala, 'di ba? May makita nga ibang mas okay sa 'di ba? Yung mga ganyan, ang ugali mong napakaganda, ang talent mong bonggang-bongga, yung mga ganyan pandagdag lang. Basta wag lang Totoo. yung gagamitin para manlin lang talaga ng kapwa. Ayaw natin ng gano'n, yung gagamitin yung technology para manlin lang ng kapwa. Wag. Yung filter, sobrang pangkaraniwan. Halos lahat tayo gumagamit ng filter para walang ma-enhance. aamin. Yung mga remi-remi mo dyan, di ko alam yan. 'Di ba? Para ma-enhance yung ating itsura. Pero nag-evolve na rin 'yan eh. Yung latest is yung AI na talagang kamukhang-kamukha mo pero pinagandang ikaw. Yan. 'Di ba? Ano yung dinownload mo, yung pinost mo na ano? Yung yearbook. Oo, 'di ba? yung Grabe 90s yung yearbook. AI. Ikaw yun eh. Correct. Pero ibang level yung kagandahan. Yung winish mong ikaw talaga. Oo. Ganon. Na kung sana ganito itsura ko ng high school, ang dami ko sigurong manliligaw. Yan, Diba? iba talaga. Kinulot ka lang, Tony Braxton ka na yung itsura mo. Correct. Kinulot Diba? lang ako, nag-Mariah Carey na bigla-bigla, di ba? Di ba, nagpa-straight ka lang ng hair, naging kamukha mo na si Ariana. Di ba? Ganon. Oo. Yung mga, alam mo partner, yung mga frustration ko yun nung high school. Kasi nung high school ako, partner, talaga, nakakaloka ng bonggang-bongga. Yung ramdam mo talagang pangit ka. Kasi pag Valentine's Day, kasi kami exclusive school for girls. Oo. So, syempre, wala yung may kaklase ka magdadala ng bulaklak. Pero yung mga bulaklak, nagdadatingan sa guard. Oo. Mga pinapadala. O, alam na Oo. this, yung mga magaganda, sila yung meron. Yung mga wala, di Or ba? ikaw, pitas-pitas na lang. Correct. Tapos para kunyari may dala ka rin bulaklak. Para kunyari may nagbigay din sa'yo. Diba? Nakakaloka. Pero kung sana yun yung talaga yung itsura mo dun sa mga kung ano itsura ng AI, yung pag-enhance. Grabe talaga! Oo, Alam mo, amazing. Tsaka wala na tayong magagawa dyan. Dyan na po talaga lahat tayo papunta. Kailangan Totoo. na nating tanggapin na ito na po talaga yung mundo. Walang rason para hindi sumabay. Diba? Kung ayaw mo sumabay, edi okay lang. Pero kung kailangan sa trabaho mo, kailangan sa karir mo, sabayan mo yan kasi hindi na po tayo babalik sa mundo na walang internet. Agree. Totoo yun. Basta yun ang paalala ng tambalan. You use that to your advantage. And, Correct. And make sure hindi mo siya gagamitin sa paninira, panggugulang, or Tama. panlalamang ng ibang tao. Kasi maaaring gumanda nga ang itsura mo, nanlin lang ka, 'di ba? Gumwapo ka na ng bongga, nanlin lang ka, 'di ba? May Oo. itsura ka nga pero nako, sinasabi ko sa iyo, yung kaluluwa mo. Ganun pa rin ang itsura. Diba? Oo. Ako
ang isa sa mga nakakatakot na nakikita ko in the future talaga, yung panlilin lang nagamit yung identity mo Totoo. because of filter, because of Correct. AI. Di ba nga partner, tayo medyo delikado yung boses natin kasi lagi tayong naririnig. Oo. So yung boses natin ay exposed. Oo. Anytime that you want to get our voice, tinuruan, di ba? I mean, it's available available yung boses. Yes. At yung kayang yung- kopyahin ang correct, boses mo. ng AI. So pagka halimbawa po may tumawag po sa inyo, kaboses talaga ni Chris Chuper, kaboses ni Nicole Ayala, nangungutang, kami talaga yon. Hindi po yun AI. Yeah. Totohanan yun. Totohanan po, nangangailangan po kami. Charot. Mag-double check ka. Oo. Mag-double check ka talaga. Lalo na kung parang hindi naman yung unusual para sa taong ito na ganyan mag-message or Correct. unusual na mag-send ng ganon, 'di ba? Maaring nasa scam o nagagamit na nga yung boses para manlilang ng kapwa o maaaring in danger. Yes. Pwede din, 'di ba? Totoo. Yung mga ganyan, yun yung sinasabi natin na while nag-e-enjoy tayo at natutuwa tayo sa AI, 'di ba? Sa bonggacious na technology na instant na po ang lahat, 'di ba? Yung instant na pwedeng ma-scam, nandyan din ang possibility. So Correct. wag pong patanga-tanga. May mga 'di ba? tao talagang gagamitin sa hindi magandang paraan yung mga technology na Tama. naglalabasan such as AI. Correct. Kaya ako paalala ko dun sa kunyari may mga kasama kayong senior sa bahay. Ay, totoo yan. Kasi marami tayong naririnig, 'di ba? Madalas na nabibiktima talaga ng scam o ng mga budol-budol gang na ito, yung mga naiiwang senior sa bahay. Yes. 'Di ba? Hindi naman sa sinasabi natin gullible sila, pero sila yung madalas na nabibiktima. 'Di ba? Kaya pinapaalalahanan ako yung mga kunyari nanay ko, tatay ko, Correct. wag basta-basta naniniwala sa Tama. mga messages na receive o kaya may lalapit, may kakatok sa bahay para mag-check and lalo na sa cellphone kasi sabi na nung nanay ko minsan nagsabi sa akin, anak, nanalo ako ng ganito. Saan? 'Di ba? Hindi Oo. naman ako sumali. Oo. 'Di ba? O in the first Totoo. place wala ka sinalihan, paano ka nanalo, 'di ba? Congratulations. Correct. Tapos parang kailangan magpasa ng load or magpasa ng ganitong amount para Yan. ma-redeem yung prices. Correct. Sabi ko, Nay, huwag kang maniniwala sa ganyan. Scam yan. Yes. So, messages pa lang yun. Paano kung boses na yung ginamit? Totoo, kasi Diba? posible na talagang magamit yung boses. Oo. Plus, yung possibility din, Kabisyo, na gamitin yung boses hindi lang pang scam kundi pang panakot. Isa Diba? pa rin, isa pa rin. Yung tatawagan kasi may emergency, Oo. ganito yung nangyari, yung mga Naku. ganyan. Kailangan may mga ways kayo to verify. Kaya nga Correct. 'di ba yan yung sinasabi natin, dapat lagi kayong merong password. Yung password na kayong mga family members lang talaga ang nakakaalam. Hindi yung Totoo. password na ano ang pambansang bulaklak ng Pilipinas, diba? Ang tanga po. At least may po yung Sabi niya, pakialam mo ba? Nag-password kayo pero alam ng lahat. Ano ba? Pero sa bagay, baka hindi din naman talaga alam ng lahat kung anong pambansang hayop, pambansang bulaklak. Dapat yung mga password Yung kayo-kayo lang. Oo, yung kakaiba na Oo. kayo lang yung makakaintindi. Na, Oo. 'di ba? Parang katulad ng 'di ba yung mga verification sa mga accounts. Yan. Parang Diba? pwede natin gawin yun sa tunay na buhay. Yes, at gawin po natin yun dapat may ganon. So, Correct. if, at saka huwag magtitiwala. Alam mo, magandang i-train po yung mga tao sa inyo na huwag magtitiwalang basta-basta nga ibibigay yung mga information, di ba? Yes. Dapat i-train po, hindi lang yung mga seniors, kundi yung mga kasama sa bahay. One time na hindi ko makakalimutan, yung nanay ko, nanay ko yung partner, lola ng mga anak ko, di ba? Pumunta sa bahay namin sa Laguna. Oo. And ang nandun sa bahay ay yung mga bata, tas yung Oo. kasama namin sa bahay, Mm-mm. si Ate Kim. Tapos yung mama ko, sabi niya, kukunin ko yung mga bata, dadaling ko sa Jollibee. Hindi niya binigay, partner. Pero in fairness naman, That's good. ako ay natuwa. Oo. Kasi very good yun. Ibig Oo. sabihin, wala naman binigay po na instruction sa akin What if meron, alam mo yun, what if, alam mo yun yung mga, pero hindi naman kami yun, partner. Yung may mga yaman, gano'n. Tapos kailangan kunin yung mga anak, gano'n. Hindi naman kami yun. Pero ibig sabihin, walang naging instruction sa akin So Correct, kahit correct. kakilala ko yan, di ba kasi minsan nga, di ba sabi nila, yung mismong kakilala natin, Ang gagawa ng kalokohan sa'yo, ng katraidoran sa'yo, maraming relate ganon. dyan, di ba? Oo. So wag ka basta magtitiwala, wag mo talaga ibibigay, hindi talaga binigay. Tinext ako ng mama ko, ayaw sa akin ibigay sila princess.
Ay, masuri. Pero naano ko siya, na-appreciate ko yun kasi talagang, Teka, kasambahay nyo pa rin ba hanggang ngayon? oo naman, pero ibig sabihin, yung ganun ba, you Yes. train your people na wag basta-basta magbibigay ng information, maging masungit sa strangers. Kasi mahirap yung utuin. Tsaka wag Totoo. titingnan sa mata, di ba? Wag kang, hindi may ganun Tingin ka pa ilalim. Oo, tumingin ka pa ilalim. Magsuot ka ng maskara, di ba? May stranger sa labas nagdo-doorbell, di ba? Suot ka ng 3D glasses. Ngayon, kumukha kang tanga sa paningin nila. Hindi mo na problema yun. At least wala kang eye contact Oo. sa kanila. Kasi di ba may mga hypnotism na sinasabi. Oo, kaya ako May mga naniniwala ganon. ako doon. Pero yung parang, alam mo, pinag-uusapan nga namin yun ng mga kaibigan namin. Lahat ng mga scam moments namin. Oo. Tapos lagi namin binabalikan dun sa fact na hindi ba nakapagtapos naman tayo ng pag-aaral? Masasabi din naman natin matatalino din tayo at some point. Di ba? Oo, pero bakit? Ang basic nun, nauto tayo. Alam mo yung paniwalang-paniwala tayo. Bakit? Alam mo yung ganun? Well, elaborate naman dyan. Okay, saka na. Masyado na ako maraming na-share ng mga scamming moments ko. Yung isa ko kaibigan. Yung ultimate lang, paano ka na-scam? Hindi, Na parang, ang tali-talino ko naman, pero bakit nangyari yun? Bakit ko inalaw na mangyari yun? Hindi, yung halimbawa, isa sa mga halimbawa doon is yung medyo luma na to, tsaka yun yung top of mind ko. Oo. Na nasa Star Mall ako noon, Oo. may lumapit lang sa akin at Oo. sinabi niya na may ganito, libreng ganyan, may posibilidad sa ganon. Tapos Tama ka naman. sumama ako. Sumakay pa kayo. Sumakay ako ng Ng L3 van. ng van. Sumakay ako ng van, tapos nakarating kami ng Mega Mall. At malapit lang naman yung Star Mall sa Mega Mall. Star Mall EDSA to Mega Mall. Pero the fact na sakay lang ako ng sakay, ano yun? Ano yun? Mali mo kidnapper. Diba? Diba? Mali mo, the next thing I know, nasa Tugigaraw na pala ako, Oo, di ba? naku, nakakatakot. Baka Hindi maging natin, chop-chop lady ka. Di ba? Uso pa naman ng Nakakatakot. mga panahon Oo, na yung chop-chop kaya. lady. Ay, alam mo yun, yung mga gano'n na parang, bakit? Sama ka naman ng sama. Isa lang yun mga Isa kaibigan lang yun, ha? Iba pa yung mga jowa ko ng sama, di ba? Yung nakilala lang sa mall show, kasama na. Pambihira. Hindi naman kilala. Diba? Pag-uwi kasama na. Ikaw din naman. Ano ka? Nagtuturo. Umamin tas nagturo. Diba? Sama kani-kanino. Hindi na alam na delikado. Hindi. Sabi ko nga, naging jowa ko, di ko alam yung pangalan. Diyos ko, Lord. Hindi sinashare mo to kasi Sinishare natuto ko. ka na. Hindi Oh, rin. Recently, na-scam din ako. Yung laging paniwala, Oo. yung laging tamang tiwala. Di ba? I mean, I think it's a good virtue na Oo. it doesn't take much na para magtiwala ka. Alam mo yun, you always see the good in others. Ako yun, yung parang nakikita ko na may kabutihang taglay naman ng bawat isa. Di ba? Kaya lang, sinasabi nga natin, lahat ng susobra ay hindi na maganda. So, sobra mong nakitaan ng kabutihan, na-scam ka na, di ba? Ito yung classic na budol, Oo. budol moment ng tambalan. Ako. Nakwento na namin ito Babalik ko ba sa several times. Tapang kabayo. Sa Yan ba tapang yun? kabayo. Bilisan mo matatapos yung lambalan. May kailangan pa tayong pasalamatan. May pumunta dito sa opisina namin, hindi namin kilala talaga, pero ang galing niya mang budol kasi. Totoo lang, budol siya literal. Kasi ginamit niya yung mga pangalan ng mga boss dito na hindi namin alam, na hindi naman pala din siya kilala. So ang marketing niya, bilhin dapat yung tapang kabayo niya. Na tapang kabayo, basta tapa. Basta tapa. Pag binili Tingnan mo, bawal pa yata yung tapang kabayo. Hindi tapang kabayo sabi niya. tapang usa. May mga hindi ganon. tapang usa. Oo. Tapos tayo naman, bili ng bili. Malay naman natin kung tapang usa talaga o to sinong pinitpit lang. Kasi nakalagay sa dyaryo. Nakaipit sa dyaryo. Ang dami nung binili ni Nicole. Correct. Kasi ang promise. Ang promise ay may kapalit na Myna Bird. Super research pa ako tungkol sa Myna Tapos hindi ko Bird. sabay alis. Sabi, punta akong Cartimar, bili ako. Bumili akong ako ng cage. Kasi baka mamaya saan niya ilalagay. Tsaka sinabi Oo, niya, parang oo. ide-deliver niya lang, pero walang cage. Oo. So pumunta talaga ako ng Cartimar. Bumili talaga ako ng cage. Ganun. Ilang araw na lumipas, walang Myna Bird birds. na dumating. Yan. Tapos yung kinakain namin, hindi namin sure kung tapang usa or to sinong pinitpet. Hindi nga natin alam kung pwedeng itapa yung uso. Kaya nga! Tapos nagbabanggit siya ng mga pangalan ng mga taga sa DEN or dami daw yung mga ganon. Correct. Yung parang kami naman, parang hindi ka man lang girl, hindi ka man lang nag-verify. Hindi kasi parang, Yung talino mong yan, tapos nga. sa tapang uso na biktima ka.
super research pa ako sa Myna Bird. Ganito pang sabi ko sa household. Sabi ko, may parating tayong Myna Bird. Sabi ko, we have to ensure na yung boses na una niya maririnig at lagi niya maririnig ay boses ko. Gusto ko magaya niya yung Nicole Ayala voice. May ganun pa ako instruction sa bahay. Kapag dumating yung Myna Bird, quiet lang kayo. Dapat boses ko lang naririnig niya para magmagaya niya. May ganun pa ako. Yung pala, skaman lahat. Ang tanga-tanga natin nun, partner. Hoy, ikaw lang. Hoy, ikaw din. Hindi ako bumili ng pero, bird cage. umasa ka din. Pambira. Mag-ingat mga kabisya. Bye! This portion was brought to you by ACS Manufacturing Corporation.